Sa oras to mga minamahal, inaanyan, bawat isa tayo po ito, mayong lahat mga minamahal. Lahat muna na nagagalag, na makinig, salita ng Panginoon, pumalakpak sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord! Tayo po mga minamahal ay tumayo mga minamahal, dandanan ng paggalang sa salita ng Panginoon. Nadadala natin po pinagpalang mga ating po beloved ordained preacher. Bubunyin. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother Marlon. Taas natin ating mga kamay, maminamahal. Let us pray. Upo dakila at mapagpala namin Diyos sa maraming sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa maghapon, ang aming marubdob at sa pusong pagpasalamat, paglulhati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakila at pribilihiyo na pinagkalubos sa amin, pangsama-samang sumamba na may kalayaan sa lugar na ito sa Espiritu at katotohanan. Salamat, mahal na Panginoon, sa nanong yugton, managawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, ang mga awitin, yung mga awit, na iyong ipinadama sa amin na pagkatamis na presensya, at ang katapatan ng ibang anak na patuloy na nagbibigay ng kasapong bahagi tandog. Muli, sa mga sandaling ito, aming pag-aralan ng iyong mga salita, ngunit kami muna nakluhod, dumudulog sa trono yung biyaya sa kalangitan upang humingi ng kapatawaran sa lahat namin nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo pag sa krus ng Kalbaryo at buksan ang aming mga pangunawa at kaisipan na maintindihan ang mga salita na aming mapag-aralan. Sa pangkalahatang panalangin namin, dear beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, doubts and unbelief, and took us out in the mighty name of Jesus. And when thy word, O Lord, we bind the power of darkness, cast out from us right now. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Minamahal, pag hindi kayo sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, talagang lalambitin po yung mga masamang espiritu diyan sa inyo, mga talok mata, ang talukap. Ngayon pong mga pilik mata at makatulog na po kayo niyan. At huwag kayong matulog, maminamahal, dahil Sunday po ngayon at bagamat medyo mainit, pero tiisin po natin dahil talagang summer na po. Narito tayo sa grabe talagang init ng panahon. Hindi natin maiiwasan. Amen. Amen. Kaya tiisin natin. Pag sumikapan natin, tayo po'y gising. Pumalakpak ng malakas sa ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lena C. Almeida, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga pastoral workers, at mga beloved elders, lahat ang ating minamahal, ang mga bisita, welcome po kayo, mga bagong ligtas, at dinaragdag pa ng mga kaluluwa sa ating beloved visitors, webcast viewers, sa YouTube at Facebook, sa ating minamahal mga kapatiran, datihan, magandang hapon na po. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin nating Diyos na buhay. Praise the Lord. At huwag tayong magpa-apekto diyan sa init ng panahon. Amen. Amen. Bagkus pagsumikapan po natin na ating maibigay ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati, lalo na sa pagkikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, maminamahal, dahil tuso ang diablo. Amen? Amen? Yang inyong mga cellphones, gadget, hawak-hawak na po ninyo yan. Mula pa Lunes hanggang Sabado. Sa inyo lahat yan. Kayo ang gumagamit. Pati ba naman itong linggo? Pakikinig na ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, hawak pa rin natin. Bigyan natin ng kunting pagkakataon. Bigyan ninyo ng respeto ang ating mahal na Panginoon na ang ating pag-uusapan ay mahalagang bagay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Isang tabi po muna
ang mga cellphones, ilagay muna sa bag yan, sa bulsa. At dito muna ang atensyon sa ating pulpito para tayo lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Mga minamahal, talagang napakahalaga na kapag tayo po'y narito, ating priority ng ating mga kaluluwa ay atin pong mabigyan ng pagkaing espiritual na buong isang linggo na naman tayo po'y makikibaka. Tayo na naman po, minamahal, ay haharap ng panibagong hamon sa buhay. Sa totoo lang, minamahal, ang sabi ng Biblia, man shall not live by bread alone. Matthew 4:4, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Ito pong salita ng Diyos na ating pong pinag-usapan dito, ito'y buhay. Amen. Amen. Kaya, bigyan ninyo ng pansin, bigyan ninyo ng talagang pagpapahalaga. Praise the Lord. At sa hapong ito, paulit-ulit man nating nababasa itong mga talata, pero paiba-iba ang pagkaunawa at pagpapaunawa at pagpapaliwanag. Atin muling pag-usapan ang maging tagatupad at huwag tagapakinig lamang sa salita ng Diyos. Maging tagatupad. Sinabi rito, maminamahal, ha? Maging tagatupad at huwag tagapakinig lamang. Ito yung ating pag-uusapan. Dahil ang kaligtasan po ay hindi lamang nakukuha tuwing linggo at minsan. Ang kaligtasan ay hindi natatapos pagdalo mo ng Miyerkules, pagdalo mo ng overnight. Ang kaligtasan po ay continuous process. Patuloy na proseso na kinakailangang paglingkuran ang Diyos. Dahil maminamahal, kapag tayo'y titigil at kapag ang kaligtasan ay makuha lamang sa isang araw, tuwing linggo lamang, tuwing Miyerkules lamang, tuwing Biyernes lamang, maminamahal, disinsanay, tayo po'y ni-rapture na, tayo po'y kinuha na ng mahal na Panginoon para tayo po'y bigyan na ng kapahingahan dun sa piling niya. Ngunit hindi. Kaya, makinig kayong mainam. Mahalaga ito. Open your Bible in the book of James, Santiago, Kabanatang 1, talatang 22 hanggang 25. Dahan-daan lang ang pagkabasa, maminamahal, dahil atin itong liwanagin, ipaliwanag ng mainam. Praise the Lord. Kindly. Dito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 1, talatang 21 hanggang 25. Kaya't ihiwalayin niyo ang lahat ng karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan at Excuse me tanggapin... po. Santiago 1, 22 hanggang 25. Dito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 1, talatang 22 hanggang 25. Datapwat maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili. Sapagkat kung ang sino man ay tagapakinig ng salita at hindi takatupad, ay katulad siya ng isang tao na tinitingnan ang kanyang talagang mukha sa salamin. Sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at siya'y umaalis at pagdakay kanyang nalilimutan kung ano siya. 25. Ngunit ang nagsisiyasat ng sakdal ng kautusan, ang kautusan ng kalayaan at natiling gayon na hindi tagapakinig na lumilimot, kundi tagatupad ng gumagawa, ay pagpapalain ang taong ito sa kanyang ginagawa. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ka ng mga salita nating binasa. How many times, maminamahal, we studied this facts, this theme, itong timang ito. Ilang bisis na nating pinag-aralan. Ngunit, maminamahal, nasaan ang iilan? Ako'y namamangha, ako'y nagtataka talaga, nag-iisip ako. Sa ating minamahal na mga manunugtog, mga awit,
mga manggagawa, elders of the church, mga mananampalataya. Nung una nilang makilala ang ating mahal na Panginoon, grabe ang kanilang kainitan. Kasama natin ditong tumatayo sa pulpito, nagsusong leader, nag-exhort ng giving, nagtitestimony leader, nagpapatotoo diyan, naging mainit na mga instrumentalist, mainit na mga mang-aawit, mainit na mga Kristiyano. Pero ngayon, maminamahal, nasaan na sila? Tingnan ninyo yung inyong palibot, iba na naman yung mukha na inyong katabi. Di po ba? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ito yung ating binasang talata. Nang sabi ng ating mahal na Panginoon, maminamahal, huwag kayong maging tagapakinig lamang, bagkus tagatupad din naman sa inyong pinakikinggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung versikulo 22, anong sinabi diyan, maminamahal? Datapwat maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili. Ito palang mga Kristiyanong ito, maminamahal, aminin man natin o hindi, dinadaya nila ang kanilang mga sarili. Kaya nga, ang sabi ng banal na kasulatan, mag-ingat ang bawat mananampalataya na baka kayo ngayon ay nakatayo, bukas kayo'y mabuwal. Sa susunod na mga araw kayo mabuwal. Andyan yan sa unang Korinto 10:12. Mag-ingat. Kaya nga ang sabi ng Biblia, study to show thyself approved unto God, a workman not needed to be ashamed. Kinakailangan daw pag-aralan ang salita ng Diyos. Kinakailangan daw aralin ang salita ng Diyos. At kailangan isagawa ang iyong inaral. Amen? Ang problema kasi, maminamahal, manunugtog na ako, manggagawa na ako, mangawit na ako, kapatiran na ako ng Jesus Miracle Crusade, hindi na ako mabubuwal, kayang-kaya ko na ang aking buhay. Nagiging kalmanti tayo. Nagiging masyado tayong maluwag sa ating mga sarili. Di natin binabantayan na ang demonyo, si Satanas, ay katulad yan ng magnanakaw, katulad yan ng umaatungal na leon, umaatungal yan, hanapin, lalo na yung ating mga baguhan, mga beloved visitors, yung ating pong mga minamahal na mga bagong ligtas na mga kapatiran, kayo po ang hahanapin at sisiruin ng kalaban ng Diyos, ng demonyo. Hallelujah! Nabibigyan kayo ng lahat uri ng panghadlang para itong inyong napapakinggan na kapag inyong narinig ay makakalimutan ninyo. Pero huwag kayong magpadaig, maminamahal. Makapangyarihan ang Diyos sa ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Manatili kayo. Magsumikap kayong manatili. Bumalik at bumalik tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. At kinakailangan ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig upang tayo maging malakas. Hindi tayo matitinag ng kalaban. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil tuso ang diablo. Sinabi ng mga tumatayo sa pulpito, huwag kayong mag-absent. Dahil sabi ng ating mahal na ebanghilista, huwag kayong magliban sa gawain. Tuwing Miyerkules, narito kayo. Tuwing overnight, narito kayo. Mahirap po na talagang sundin 3 beses isang linggo. Samantalang ang Lunes, Martes atin na. Pagdating ng Huwebes, Biyernes atin pa rin. Pagdating ng Sabado atin pa rin. Miyerkules lang ng kalahating araw. Magdamag lang ng Biyernes. At yung linggo lang na buo ang atin pong ipinid para sa paglilingkod natin sa ating mahal na Panginoon. Itong inyo pong natutunan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito lang ang aming ginagawa. Ito lang ang ating ginagawa. Ano nang nangyari? Ang ating mga sakit na mga
talagang malulubha na, sakit sa puso, mga high blood, mga diabetes, mga cancer pa yung iba, mga tuberculosis pa yung iba. Maminamahal, nung tayo'y nakikinig sa sinabi ng propeta ng Diyos, dumalo tayo ng 3 beses isang linggo, narinig ninyo, walang ginamit na mga gamot. Amen. Nagtitinda ng gamot o nagbibigay, empleyado ng gamot. Maminamahal, sabi niya, alam ko ang lahat. Naawa ako sa aking mama, pero alam ko ang aking Diyos sa pinaglilingkuran ay mapagmahal na Diyos, nagpapagaling na Diyos. Bakit maminamahal? Kaya kapag ikaw ay nakikinig dito, maging masinop ka sa iyong pinakikinggan. Mahalaga ang iyong pinakikinggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pakibasa po ang 1 Corinthians chapter 10 verse 12. Kindly. Dito po sa aklat ng unang Korinto, kabanata 10, talatay 12. Kaya't ang may akalang siya'y nakatayo, mag-ingat na baka mabuwal. Tingnan nyo. Kaya hindi pala maminamahal, garantiya na humahawak ka ng instrumento, tumatayo ka sa pulpito, nagdadala ka ng mensahe, amen, amen, ikaw ay nakikinig diyan, nagpupuri ka, nananalangin ka, marunong kang mag-ayuno, marunong kang dumalo, hindi pala garantiya yan. Hindi pala garantiya na ikaw ay talagang nakakasiguro na sa iyong kaligtasan. Kaya ang sabi din maminamahal, pakisunod ang 23, versikulo 23 ng ating binasang talata kanina, huwag nating ihiwalay doon dahil doon lang tayo paikot-ikot sa ating pag-aaralan. Kindly, medyo mahina na yung mata ko. Mahirap magbasa, lalo akong nalulula. Sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 10, talatang 23. Lahat ng mga bagay ay matuwid, ngunit hindi ang lahat ng mga bagay ay nararapat. Lahat ng mga bagay... Excuse me po. Dito sa Santiago 1:23, sabi dito, sapagkat kung ang sino man ay tagapakinig ng salita at hindi tagatupad, ay katulad siya ng isang tao na tinitingnan ang kanyang talagang mukha sa salamin. Tingnan niyo po ang tao daw, ang Kristiyano daw maminamahal, na sandaling makalimot, wala daw pagkakaiba na kapag tayo po'y nananalamin, titingin ka sa salamin, amen. Kapag ikaw ay tumingin sa salamin, nakikita mo ang iyong anyo. Sino ka? Amen. Amen. Ano ang complexion mo? Kumplito ang mata mo, buhok mo, lahat nakikita mo. Pagkatapos mong manalamin, pagtalikod mo, nakalimutan mo ang iyong sarili. Ito daw ang nagiging problema sa karamihan ng mga Kristiyano. Hindi binabantayan ang kanilang mga sarili. Akala natin, dahil Kristiyano naman tayo, hindi na natin o kakalimutan na natin ang ating mga sarili. Pag nandito ka sa gawain Kristiyano, pero pag sa labas, naka-short, nakapantalon, ang mga kababaihan, kalalakihan, naka-short, mayroon pang mga kalalakihan, nagpapalda, mayroon pang mga talagang makikita natin na talagang iba na talaga ang kaanyuan. Ito maminamahal ay hindi binabantayan ng mga Kristiyano. Kaya ang sabi ng ating pong paksa, huwag kalimutan ang lahat ng iyong mga natutunan. Nasa isip mo, sa puso mo, kahit saan ka magpunta, may salamin o walang salamin, iniisip mo na ikaw ay Kristiyano, may Kristo sa puso at sa isip na mayroong Diyos na palaging nakatingin sa iyo, na iniingatan ka, na ikaw ay kanyang ipipreserba saan ka man naruroon, at huwag kang mag-iba ng iyong pag-uugali kung ang iyong kasama na ay iyong ng mga classmates, katrabaho, kanegosyo, kahanap buhay, na kapag yan ay hahawak na ng mga nakakalasing na mga alak, yan ay nakakahawak na ng mga sigarilyo, humahawak na ng mga druga, ikaw ay nagiging katulad na rin nila. Iwasan mo daw ang iyong sarili. Iwasan mo daw, isipin mo palagi, saan ka man naroon, si Kristo sa iyong isip, sa iyong puso, palagi kang nananalamin, ikaw ay Kristiyano, anak ng Diyos, tagapagmana ng langit, at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil
Sa totoo lang, maminamahal, walang malakas, walang magaling, at walang talagang masasabi natin na kayang-kaya niya ng tumayo. Kaya nga, sinabi ng kasabihan, a little knowledge is a dangerous thing. Kunting kaalaman, akala na natin, tingnan niyo po, ako'y talagang nasasaktan. Kasama-sama natin. Nagpapagamit, tumatayo, andyan maminamahal sa kanilang buhay, talagang nagiging devoted nung sila'y naging mainit. Pero ngayon, ni pasyalan tayo, lalo na ngayon, sunod-sunod ang mga bakasyon, hindi natin nakikita at mababalitaan natin, andito naman pala, sa mga kapatid natin maminamahal na talagang hindi nakakalimot, pinagpala sila, dahil kahit babalik na rin man ang mundo, pag nandito sila sa kanilang lugar na kinalalagyan, pinanggalingan nila, narito talaga sila para pumuri sa ating mahal na Panginoon. Pinagpala kayo mga kapatid. Pero itong ating mga kapatid na ito, na nakalimot na sa kanilang napapakinggan, dati-rati silang nangangaral, ang sarap magpuri sa mahal na Panginoon. Tumatayo dito, nagsusong leader pa. Tumatayo dito para mag-i-encourage sa atin. Sana sila ngayon. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Abong akala ng mga taong ito, maminamahal, ng mga Kristiyanong ito, makalagpas sila, makaligtas sila sa apoy ng impyerno. Ang buong akala nila, maminamahal, sa kanilang paglayo, may pakinabang. Doon sila nagkakamali. Sa iyong paglayo, sa iyong pagtalikod, sa iyong pag-alis, maminamahal, si Satanas. Hallelujah! Ang impyerno ay nakabuka na. Hallelujah! Nag-aantay na sa iyo. Nakakatakot kung datnan ka, datnan tayo sa ganyang kalagayan. Kaya nga, maminamahal, mag-ingat na lahat ng iyong pinakikinggan hindi mo ginagawa. Dapat nasa puso mo, priskong-prisko, nasa isip mo, nasa iyong buong pagkatao, ang iyong paging tunay na Kristiyano. Hindi ka makakalimot sa iyong pinanggalingan, anuman ang iyong kalagayan. Hindi ka kailanman tatalikod sa paglilingkod na ito sa ating mahal na Panginoon. Alam mo, ang iyong kinalalagyan ay tunay na iglesia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At pakaalalahanin natin, yaon lamang magpapatuloy hanggang sa wakas, sila lamang maliligtas. Sabi ng 24:13 po ng Matthew, ang bungakala ba natin, itong mga kapatid natin na ito maminamahal na talaga ngayon, okay lang sa kanila. Tayo po'y nagugulumihanan at tayo po'y naaawa na baka sila'y datnan, maminamahal. Ngayon, di tayo natatakot. Pagkatapos ng China lilindol, Taiwan nilindol, ano nang kasunod? Ang Pilipinas. Iikot na sa buong Asia. At ang lindol na ito talagang kinatatakutan. Yung Big Bang na kinatatakutan ng Metro Manila. Isang elder natin na naginip na. Bumuka ang lupa. Grabe ang lindol. Kinain ang tao. Wala nang halos maglibing sa grabing patay. Sino magliligtas? Itong mga kapatid natin na ito, na ating minamahal, iniibig, na atin pong laging pinapangaralan, na huwag nilang kalimutan yung kanilang napapakinggan, na patuloy nilang isasagawa. Huwag nilang kalimutan. Bumalik sila. Kung sila'y nalalamig na lulupaypay, bumangon sila, tumayo sila, ipagpapatuloy ang paglilingkod na may katapatan. Paglilingkod sa mahal na Panginoon hanggang sa kanyang pagbabalik. Grabe maminamahal. Ang pagtitiis ng Diyos, katatapos lang ng ating pong pag-alaala ng kanyang kamatayan. Ngayon, we're going to have our Holy Supper. Atin na namang alalahanin ang kanyang pagsasakripisyo sa krus ng Kalbaryo. Pagkatapos itong mga kapatid natin na ito, nang sabi pa naman ng banal na kasulatan, mabuti kung ang binili ay yung dugo lang ng hayop, dugo lang ng kornero, dugo lang ng baka, dugo lang ng hayop, dugo ng mahal na Panginoon Hesus ang ibinili sa kanilang mga kaligtasan, tapos binabaliwala nila. Nagpapako ang mahal na Panginoon sa krus para sa kanilang kaligtasan. Nalalaman na nila ang katotohanan, nasaan sila? Bakit binabaliwala nila ito? Mamaya, maminamahal.
may mahaba tayong pag-aaralan, pag-uusapan, nandun talaga lahat nakapaloob. Ano nang ginagawa ng mga kapatid natin na ito na nakakaawa. Pakibasa mo na yung pong aklat ng Kawikaan 16:25, Mateo 24, talatang 13. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanata 24, ang talatay 13, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Kawikaan 16:25. Aklat po ng mga kawikaan, kabinatay 16, talatay 25, may daan na tila matuwid sa tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan. Tingnan niyo, minamahal. Ito ang dapat isa puso, isa isip. Kaya wag kang tagapakinig lamang, kung di tagagawa din naman sa iyong pinakikinggan. Lagi tayong in-urge ng ating mahal na Panginoon. Huwag nating pabayaan ang ating kaligtasan na hindi ito binili ng anumang halaga lamang. Nagsakripisyo ang Diyos na nagkatawang tao para sa iyong kaligtasan, para sa aking kaligtasan. Binabaliwala lang natin. Amen. Amen. Ito yung mga Kristiyano maminamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, ito, sabi ba Alvin? Sa ikalawang Pedro, kabanatang 2, talatang 9 hanggang 22. Kindly, dahan-dahan ang pagkabasa para maunawaan ninyo, maintindihan ninyo. Ito ang kalagayan ng karamihan ngayon ng mga Kristiyano na pagkatapos biniyayaan ng malapay ng kaligtasan, binigyan ng buhay na walang hanggan, pinakikitaan ng mga himala, nagbago ang kanilang buhay. Ngayon, ito na ang kanilang kalagayan. Kindly, Dito po sa aklat po ng ikalawang Pedro, sa kabanata 2, talatay 9 hanggang 22, ang Panginoon ay marunong magligtas ng mga banal sa tukso at maglaan ng mga di matuwid sa ilalim ng kaparusahan hanggang sa araw ng paghuhukom. Datapwat lalong-lalo na ng mga nagsisilakad ng ayon sa laman sa masamang pita ng karumihan at nangapupuot sa pagkasakop, mga pangahas, mapagsariling kalooban. Sila'y hindi natatakot na magsialipusta sa mga pangulo. Samantalang ang mga anghel, bagamat lalong dakila ang lakas at kapangyarihan, ay hindi nagtataglay ng paghatol na may alipusta laban sa kanila sa harapan ng Panginoon. Datapwat ang mga ito, na gaya ng mga kinapal na walang bait, na ipinanganak na talagang mga hayop upang hulihin at lipulin, na nagsisialipusta sa mga bagay na hindi nila nalalaman, ay walang pagsalang lilipulin sa kanila ring pagkalipol, na nangagbabata ng masama na kabayaran ng gawang masama. Palibhas ay inaari nilang isang kaligayahan ang magpakalayaw kung araw, mga dungis at kapintasan na nangagpapakalayaw sa kanilang mga daya, samantalang sila'y nangakikipagpiging sa inyo, na may mga matang puspos ng pangangalunya at hindi maaaring maglikat sa pagkakasala, na umaakit sa mga kaluluwang walang tiyaga, na may pusong sanay sa kasakiman, mga anak ng paglait, na pagkaalis sa daang matuwid ay nangaligaw sila. Palabhasay nagsisunod sa daan ni Balaam na anak ni Beor, na nag-ibig ng kabayaran ng gawang masama. Datapwat sinasaway dahil sa kanyang sariling pagsalangsang, na isang artnong pipi ay nangusap ng tinig ng tao at pinigil ang kaululan ng propeta. Ang mga ito'y mga bukal na walang tubig, mga ulap na tinatangay ng unos, na sa kanila'y itinaan ang kapusikitan ng kadiliman, sapagkat sa pananalita ng mga palaluan na walang kabuluhan, ay umaakit sila sa masasamang pita ng laman, sa pamamagitan ng kalibugan, doon sa nagsisitakas sa nangamumuhay sa kamalian, na pinangakuan ng kalayaan, samantalang sila'y mga alipin ng kabulukan, sapagkat ang nadaig ni Numan ay naging alipin din naman niyaon, sapagkat kung pagkatapos na sila'y makatakas sa mga paggahawa sa sanglibutan, sa pamamagitan ng pagkakilala sa Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo, ay muling mahalubiluhan at madaig niyaon, ay lalong sumasama ang huling kalagayan nila kaysa sa nang una.
sapagkat magaling pa sa kanila ang hindi nakakilala ng daan ng katwiran, kaysa sa pagkatapos na makakilala, ito ay tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. Nangyari sa kanila ang ayon sa kawikaang tunay. Nagbabalik na muli ang aso sa kanyang sariling suka, at sa pagkalubalob sa pusali ang babaeng baboy na nahugasan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Maliwanag ang pagkabasa. Lahat ng ating binasa magpasimula sa versikulo 19, maminamahal. Kung inyong papansinin, talagang hindi ka makapaniwala. Ito pala ang dahilan. Kaya hindi talaga sapat yung nakikinig ka lang at hindi mo ginagawa yung iyong pinakikinggan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Unang-una sinabi rito sa 19, but chiefly them. Ito po yung mga Kristiyanong tumalikod na. That walk after the flesh and the lust of uncleanness, and despite government, presumptuous are they, self-willed, they are not afraid to speak evil of dignities. Sinabi rito. Kung inyong napapansin, maminamahal, ito daw yung mga palalo, itong mga mayayabang, itong mga Kristiyano nang sabi nga ng ating binasang talata kanina, mag-ingat. Baka inaakala natin na tayo nakatayo, baka tayo bukas makalawa, tayo mabuwal. Mag-ingat. Dahil ang sabi rito, maminamahal, hindi nakikinig, binabaliwala ang church government. Amen. Amen. Kasama po sa inilagay sa iglesia ang church government. Pangangasiwaan ang iglesia ng ating mahal na Panginoon para hindi tayo magiging topsy-turvy. Kung saan-saan lang tayo pupunta, kung ano-ano lang ang ating gagawin. Total naman ang ating tinuturo, ang nagtuturo, mga taga Jesus Miracle Crusade. Mali po yan. Amen. Amen? Narinig ninyo kanina, ipinaliwanag ng gusto. Huwag kayo magbigay kung saan-saan. Doon sa palengke, sa bus, nakikita ninyo, may nangihingi ng offering, magbibigay ka. Mayroon palang lugar na dapat paglalagyan. Pumunta ka rito para ilagay, ibigay mo. Dito mo dalhin yung iyong kabutandog. Amen? Amen? May gawain tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Dito ka pumunta. Huwag kang pumunta kung saan-saan. Dahil hindi mo binabantayan ang iyong sarili. Ang sabi rito, despise mo ang church government. May pamamahala sa kanyang iglesia. Pinamahalaan tayo ng ating mahal na pastor, ng mga beloved babies. Hindi kung sino-sino lang na pagsabihin, ay, dito may gawain, diyan may gawain, dito may gawain, lahat may gawain, okay na. Hindi po. Nagkakatapsi-torbi ang buong akala natin. Total langit din naman ang ating pinupuntahan. Nagkakamali kayo. Mag-ingat kayo diyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa, ano pa, maminamahal? Ang sabi rito, sa versikulo 12, but these are natural brute beasts, meant to be taken and destroyed, speak evil of the things that they understand not, and shall utterly perish in their own corruption. Sinabi rito, datapot ang mga ito na gaya ng mga kinapal na walang bait, na ipinanganak na talagang mga hayop upang huligin at lipulin, na nagsisialipusta sa mga bagay na hindi nila nalalaman, ay walang pagsalang lipulin sa kanila ring pagkalipol. Tingnan niyo po. Itong pangalawang ito na pag-uugali ng mga ang buong akala nila, grabe na talagang believe sa kanilang sarili na silang nakatayo, na hindi na sila mabuwal. Hala, sige. Dahil hindi nila nagustuhan ang pangangasiwa, pamamahala, maghanap
ng mapagbigyan ang kanilang kapritsyo. Masusundan sila. Masusunod sila. Aba, maminamahal, pwede na pala yun. Mamili tayo ng mga mangangaral na gusto natin. Pag ayaw natin, aayawan na natin. Pwede na pala yun. Samantalang, hallelujah, ini-impose dito, emphasize dito yung church government. May church government. Abay, pagka diyan ang inatasan ng ating malapastor para pangasiwaan, diyan ka manatili. Pag ikaw ay, hindi ko na nagustuhan dahil sobrang naman yatang stricto yan. Sobrang naman yatang bigat ng kanilang mga pangaral. Maminamahal, sa sobrang bigat at sobrang ayos ng pangangaral, natuto ka. Lahat ng iyong natutunan mula noon hanggang ngayon, iyong ipinamumuhay. Ngayon, magrireklamo ka, magsasalita ka. Ito po ang minamahal ang masasabi nating napaka-bias, napaka-unfair, na kung ating titingnan, maminamahal, yung iyong napapakinggan, na iyo sanang ginagawa, kung nagtutuloy-tuloy ka, walang mawawala, at lahat ay lalo ka pang pagpapalain, lalo pang bigkisin ng dakilang pag-ibig ng Malapanginoon. Kung marunong kang magpasakop, magtiwala, sumunod sa kalooban ng Malapanginoon. Dahil wala namang nangangasiwa, wala namang inilalagay ng ang mahal na Panginoon na nakakasama sa mga mananampalataya. Lahat naman ay nakakabuti. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kung walang disiplina, kung walang pagtuturo, kung walang church government, hindi tayo makatayo. Hindi mabubuo ang iglesia ng mahal na Panginoon. Kaya nga po mayroong fivefold ministry. Amen? Amen? To perfect the saints. Perfectuhin ang kanyang iglesia. Huwag tayo, maminamahal, magpadalos-dalos. Ang pangatlo po dito, ang sabi rito sa versikulo 13, ang sabi rito, and shall receive the reward of unrighteousness, and they that count it pleasure to riot in the daytime, spots they are unblemished, sporting themselves which their own deceiving while they feast with you. Yan po ha. Habang nandito daw sila sa atin, kasama nating naglilingkod sa mahal na Panginoon, sinabi rito, nananagbata ng mga masama, nakabayaran ng gawang masama, palibhasa'y inaari nilang isang kaligayahan ang magpakalayaw kung araw, mga dungis at kapintasan na nangagpapakalayaw sa kanilang mga daya, samantalang sila'y nangikipagpiging sa inyo. Ito mga minamahal, yung mga ugali ng mga Kristiyanong nangawala na, ito yung mga ugali, ito pong ating nasumpungan, namamalayan sa mga Kristiyanong maminamahal na dati-rati andyan, nakikita mo, kasama mo, tumutugtog na instrumento, umaawit sa mahal na Panginoon, tumatayo sa pulpito, na ngayon nangawala na, wala na, hindi mo nakasama, nang sabi rito maminamahal, dinudungisan nila ang kanilang mga sarili na buong akala, kasama pa natin, okay sila. Yun pala, mayroon na palang mga ginagawa na hindi kaya-aya sa paningin ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito po ay talagang masidhi, mabigat na talagang unawain ng mga tunay na mga mananampalataya. Dahil mga Kristiyanong totoo maminamahal, kailanman hindi tumatalikod, walang sinasabing masasama sa kanilang kapwa, hindi ito nagsasalita, lalo na sa mga nagpapatupad ng pamahalaan sa kanyang iglesia. Amen? Amen? Wala itong ginagawa kung hindi mapabuti at mapaayos ang banal na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Pero kung uumpisahan na, maminamahal, ng talagang masasabi na natin, kinalimutan na ang aral at itinuro sa kanila. Napakinggan na nila ang tamang aral. Ngayon, nagsasalita na sila, hindi yan, kaya namin. Kaya namin tumayo sa sarili naming mga paa. Kaya namin magsarili. Kaya na namin, maminamahal,
Sabi ng banal na kasulatan, we are not divided. Hindi kailanman tayo nagka-watak-watak, nagkawasak-wasak. Tayo iisa lamang. Kung talagang ang ating pagsamba, paglapit sa Panginoon ay tao sa puso, saan man tayo naroon, wala tayong binabanggit na kasiraan ng ninuman. Ang ating binabanggit ay walang iba kundi kapurihan ng ating Panginoon. Kaya yung inyong napapakinggan dito, yun ang inyong pagyamanin. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Pang-apat, maminamahal, ang sabi rito, having eyes full of adultery, and that cannot cease from sin, beguiling unstable souls, a heart they have exercised with covetous practices, cursed children. Hindi po, minamahal, ito po talaga, nagtataka ako at tinatangkilik na may mga matang puspos ng pangangalunya at hindi maaring maglikat sa pagkakasala na umaakit sa mga kaluluwang walang tiyaga, na may pusong sanay sa kasakiman, mga anak ng paglait. Kaya ako'y nagtataka, maminamahal, tinatangkilik pa rin. Alam naman ang ugali, alam naman ang tungkulin na hindi nagagampanan at talagang pinaniniwalaan. Alam niyo po, sa iglesyang ito, kapag hindi ka talaga well-grounded na turuan ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, talagang yun ang makikita ninyo. Mga manggagawa, mga Kristiyano, mga mananampalataya, maminamahal na naghahanap lang para malalamnan ang kanyang tiyan. Kaya ang tawag diyan, Kristiyan. Yung kanina, sinabi niya ng ating testimony leader, Christian, I am nothing, yung I-E-N. Amen. Itong Kristiyan naman, Christ at tiyan, para mapakain ang tiyan. Ito, maminamahal, ang iyong pagkatandaan, pagkabantayan. Wala itong maidudulot na kabutihan. Amen. Dinadaya ang mga talagang purong-puro pa na mga isip, mga pananampalataya ng ating minamahal na mga kapatid. Kaya nga, maminamahal, mag-ingat tayo. Mag-ingat tayo. Bantayan natin yung mga ipinangaral sa atin, yung mga ngaral, inaaral sa atin. Panglima, which have forsaken the right way and are gone astray, following the way of Balaam, the son of Beor, who loves the wages of unrighteousness. Alam naman ninyo siguro, ang ibig sabihin dito, nagsalita po ang kabayo dahil kahit ayaw ng kabayo na padidiritsuhin, pinapalo siya ng pinapalo para padiritsuhin dahil may bayad, binabayaran. Tingnan niyo po. Si Balaam na isang huwad na propeta, pinagpapalo yung kanyang kabayo, nagsalita ng kabayo, bakit ako magpapatuloy? May dalawang anghel doon sa unahan, may hawak na mga sandata, gusto mo ba akong mapatay? Araw-araw akong kasama mo. Sabi ng nagsalita na kabayo, araw-araw akong kasama mo. Bakit? Tinitiis ko ang palo mo. Okay lang yun. Pero ngayon papaluin mo ako, papatayin mo ako. Samantalang, nagbabala na ang mahal na Panginoon ng lahat mong napapakinggan sa iglesyang ito. Yan lang ang iyong paninindigan. Huwag ka nang lumaon pa kung kaliwa ka kanan. Abanti ka lang. Huwag kang umatras. Huwag ka nang mananatili yan sa iyong kinalalagyan dahil alam mong ikay napapahamak. Magpatuloy ka dito sa tunay na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Nandito ka pagpapalaing lubos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi nito, but we are rebuked for the iniquity. The dumb speak with man's voice. Forbid the madness of the prophet. Tingnan niyo po. Nang dahil sa hindi na matiis ng kabayo, nagsalita ng kabayo doon sa propeta na huwad. Sinabihan na hindi ko kaya na sumuong at pumunta doon sa gusto mong papupuntahan. Ito yung sinabi ng
tatlong pinakamahalagang bagay dito. Dito sa versikulo 17, 20 at 21. Pakibasa po. Ikalawang Pedro, 2 Peter chapter 2, verses 17, 20, and 21. Itong pinakamahalaga dito sa ating aralin. Praise the Lord. Kindly. Amen. Dito po sa ikalawang Pedro, ang kabanatay 2, ang talatay 17, talon sa 20 hanggang 21. Amen. Ang mga ito'y mga bukal ng walang tubig, mga ulap na tinatangay ng unos, na sa kanila'y itinaan ang kapusikitan ng kadiliman. Sa 20, sapagkat kung pagkatapos na sila'y makatakas sa mga pagkahawa sa sanlibutan, sa pamagitan ng pagkakilala sa Panginoon at tagapagligtas na sa Jesucristo, ay muling mahal lubiluhan at madaig niyaon, ay lalong sumasama ang huling kalagayan nila kaysa ng una. Sapagkat magaling pa sa kanila ang hindi nakakilala ng daan ng katwiran, kaysa pagkatapos na makakilala, ito ay tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dito pala, malalaman mo anong mga laman ng mga ito. Ang sabi po rito sa 17, ito yung mga Kristiyanong walang laman, na talagang sinisiparit lang ng mahal na Panginoong totoo. Inalis lang talaga ng mahal na Panginoon. Kasama natin. Mula pa kanina, di ba ating binasa, kasama natin na sila na ang kusang umalis. Sila ang kusang pinaalis. Sila na ang talagang nawala ng kusa. Ang sabi rito, maminamahal, ito yung mga Kristiyano, maminamahal, na talagang maaawa ka kapag nakikita mo. Grabe ang kanila ng kalagayan. Ang sabi rito, these are wheels without water, clouds that are carried with a tempest, to whom the mist of darkness is reserved forever. Verse 20, for after they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the truth of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled within and overcome the latter end in worse with them than the beginning. Yan yung maminamahal? Mainam pa daw na hindi nila nakilala ang mahal na Panginoon kaysa nakilala nila. Ngayon, ganun lang ang kanilang kalagayan. Gusto ba natin na maging ganito tayo? Ikaw ngayon na nandito pa. Tayo ngayon na nanatili pa sa ating pananampalataya. Napakinggan mo pa itong busis na ito na sinabihan ka ng mahal na Panginoon na ang iyong napakinggan, iyon ang sasagawa. Magpapatuloy ka na hanggang sa wakas upang ikaw ay magkaroon ng kaligtasan. Dahil ang sabi dito, maminamahal, kung hindi ka maging mapagbantay sa iyong kaligtasan, the worst come to worst. Mas matindi pa. Sabi nga dito, mabuti pa hindi mo na nakilala ang katotohanan. Mabuti pa hindi mo nakilala ang mahal na Panginoon. Mabuti pa hindi natin nakilala ang katotohanan. Dahil sa dulo pala ng ating paglilingkod na ito, ibulit din lamang pala tayo sa dagat-dagatang apoy. Dito sa 22, ang sabi 21, ang sabi rito, for it had been better for them not to have known the way of righteousness than after they have known it to turn from holy commandments delivered unto them. Kaya nga, nagbigay ng proverb ang mahal na Panginoon. Ang aso daw ay bumalik na sa kanyang sariling suka. Ang baboy nilinis na, bumalik uli doon sa kanyang lubluban na maitim na maitim. Kristiyano ka na, tunay. Napakinggan mo ang tama at dapat mong gawin. Yung napakinggan mo, pagyamanin mo, manatili ka, isasagawa mo. Ang sabi ng huling talata, 18:4 ng Ezekiel, ang kaluluwang nagkakasala, mamamatay. Kindly, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Ezekiel, ang kabanatay 18, ang talatay 4, narito, lahat ng kaluluwa ay akin. Kung paano ang kaluluwa ng Ama, gayon din ang kaluluwa ng anak ay akin.
ang kaluluwa ng nagkakasala ay mamamatay. Amen. Ang kaluluwang nagkakasala ay mamamatay. Huwag nating sabihin na hindi kasalanan. Ang binabaliwala natin, ang ating mahal na pastor, ating beloved mama dear, ang mga beloved children nila, ang inyong mga ordained preacher, ang mga nangangasiwa sa inyo. Huwag ninyong sabihin, hindi kasalanan yan. Lahat ng pangako ay napapako. Tao lang ang nangangako. Ang nangangako at pinangakuan, maaaring ibulit pari-pariho sa dagat-dagatang apoy. Pero ang malapayan kailanman, hindi nagsisinungaling. Ang sabi niya, ang kaluluwang nagkakasala, mamamatay. Kung gusto mong mabuhay, choose life. Kilalanin mo si Kristo. Paglingkuran mo si Kristo na iyong tagapagligtas. Diyos at Hari ng iyong buhay. Huwag ka nang umalis pa sa Kanya. Manatili ka sa tamang aral, sa tamang turo, upang ikay huwag mapahamak. Narito na ang tunay na katotohanan. Narito na ang tunay na iglesia. Ang iglesyang ira-rapture ng ating mahal na Panginoon. Rapture Church, ito pong Jesus Miracle Crusade International Ministry. You belong to this church. Andito ka sa iglesyang ito. Huwag ka nang umalis. Manatili ka na. Kung gusto mong pagpalain, palakpakan po natin ang ating malapang. Tayo pong lahat ay tumayo. Awitan natin ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal kailan itatanyag. Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal kailan itatanyag. Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumipas na, hallelujah, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Hindi ngayon. Kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay? Mga minamahal, mga minaawit natin ang awiting ito. Magbubulay-bulay tayo sa kabutihan ng ating malabay sa iyo ng buhay na wagas. Hindi madali ang umiwas sa dagat-dagatang apoy. Ngunit madali kung ikay sumunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Lahat tayo napapakinggan dito. Gawin mo, sundin mo. Dahil kahit kailan hindi ka talikuran ng mahal na Panginoon. Ingatan ka, pagpalain ka, kahit saan ka pa maparoon. Saan ka makararating? Patnubayan, gabayan, ingatan, pagpalain ka ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos?
mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? O minamahal, ayaw ng mahal na Panginoon na magtaboy ng ninuman. Gusto ng ating mahal na Panginoon kayo manumbalik. Kung saan kayo nadarapa, tumayo, bumalik sa iyong kinaroroonan upang masagana ang pagpapala ng mahal na Panginoon ay talagang iyong mga kamtan. Hindi natin pwedeng dayain ang ating mga sarili, maminamahal. Dito tayo maligaya. Dito ka pinagpala. Dito ka lubos na ginamit. Dito ka magpagamit. Dito ka mananatili. Huwag mong hayaan iyong sarili. Sa ating minamahal na mga kapatid, na patuloy na binibigyan pa ng puwang ng mahal na Panginoon. Ayaw ng mahal na Panginoon kayo mapariwara. Gusto ng ating Diyos na ikaw yung manumbalik. Dahil alam natin ang mga kaluluwang nagkakamali, nagkakasala, mamamatay. Maaaring ngayon, ang inyong mga kaluluwa ay patay na. Babalik lamang yan, mabubuhay lamang muli yan kapag kayo'y manumbalik sa mahal na Panginoon. Habang bukas pa ang palad ng mahal na Panginoon, bukas pa ang kanyang unawat. Pagmamahal, lumapit kayo. Sa ating minamahal mga beloved viewers sa YouTube at Facebook, hindi lahat ng tayo anak ng Diyos. There are 4 requirements of the gospel. First, faith. Second is repentance. Third is baptism in Jesus' name. And fourth, baptism of the Holy Spirit. Ang 4 na ito ay kinakailangan maangkin mo kung gusto mong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Iyaw lamang kumikilala kay Kristo. Sa Juan 1:12, sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kaya kailangan nating isuko ang ating mga sarili. Tanggapin si Kristo na yung tagapagligtas. Diyos taharin ang inyong buhay. Sa mga kapatid natin na narito, handa kayong tumanggap sa ating malapalitaas ang kamay, lumapit sa harapan. Kayong mundian sa webcast, sa YouTube at Facebook. Pang mahabag sa inyo ang ating malapay na itaas ang inyong kanang kamay. Sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Narito ako, nakikinig na ng iyong salita at gusto ko nang may sagawa ang aking napakinggan. Ako'y naniniwala, sumampalataya, nagtitiwala. At inaamin ko ako'y makasalanan. Mahal na Panginoon Jesus, sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan. Ganyan po ang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta or the beloved evangelist, Pastor Will Stradalmena. Kabagan mo nagsitanggap sa iyo. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan. Kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan mo, mahal na Panginoon Jesus, ang hiningi ang lahat. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Amin na mahal. Bilang point of contact sa lahat ng inyong pangailangan, ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Lahat ng mga problema, mga suliranin, malulutas yan sa ibalang kaparaanan. Lalo na sa mga bisita, sumampalataya kayo, magtiwala kayo, mga bumabalik na mga karamdaman, mga minamahal. Banggitin ninyo sa pangalan ni Jesus, walang puwang ang mga karamdaman sa ating pisikal na pangatawan. Sa pangalan ni Jesus, banggitin niyo. Through first prayer, Pastor Will Stradalmena. Hallelujah, beloved children, mahal na Panginoon Jesus, narito kami, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan, yung banal na dugo na sa krus ng Kalbaryo. Aking sinasaway ang demonyo ng cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, rayuma, sakit sa puso, high blood sa pangalan ni Jesus, lahat ang uri ng mga karamdaman, lahat ang uri ng mga problema at mga suliranin, halos demonyo ng kahirapan, pagkabakla, pagkatumboy, kas out, halos pagiging marijuana addict, drug addict sa pangalan ni Jesus, marital problems, be solved in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance
deliverance, I pray right now. In the mighty name of Jesus, be healed. Complete healing and deliverance, I pray right now. In the mighty name of Jesus, we are healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Be blessed. Be spiritually blessed in Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Itas ang dalawang kamay, maminamahal. Huwag magbibiro bilang pasasalamat. Tumalon 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Huwag mag-alinlangan. Kahit hindi kaya, tumalon kayo. Pinagaling na kayo ng Panginoon. Pananampalataya yan. Sabay-sabay tayo. Tumalon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi